2022. Ang first quarter. Kami po minapaabot giraray ning pagrespeto sa gabos na miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang takaining kasiributan. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday man po sa nagbe-birthday ngunyan. Special mention sa satuya man na pag-iriba sa hanap buhay, miyembro po kang clergy kan satuya pong Catholic Church. Father Pau Barandon, happy birthday tabi sa imo, Padre Pau. Aliman po sa sakuya kay Pio Fernandez asin sa tropa po kan PBN DCGB. Father Pau, happy birthday. Sana po, yaong kamo dyan tabi, nagaantabay. Siyempre, ang satuyang amigo, long time no see, long time no kumustahan. Papa Jer Bailon, marhay na aga tabi sa imo. Extano, ecstasy, extano, ecstasy. Kumusta na tabi, Papa Jer? Nasa kompa o detached na tabi sa serbisyo? O NDS muna, ha? Papa Jer, good morning and happy listening. Keep safe, Papa Jer Bailon. Sige daw tabi, ano po ang gusto nindong tema na madangog, maantabayanan? Kasuhapon na nadangog nindo, so pig promesa ko na sa tuyang pag-uro-iristoryahan sumanungod kay Presidente Putin. Inda ko sa natabi, sana dakul-dakul man so nakadangog. My worry is nagkapirasa na siguro nata daw iyan baya paano pag alas 9 minaharali na. Nata ta disgustado ka mo tabi sa tingog kan banwaan, ha? Kadakul baga kasubago magpunaga. Baka paragal na o nasa opisina o talagang habo magdangog. Sa sato. Nadangog po nindo kasuhapon. Kung nadangog nindo ito, naintindihan nindo, nakalaog kita sa psychology, kaisipan ni Putin kung taarog ka ng pinagigibo niya sa bilog na kinaban. Tabi yan, sana naintindihan nindo. Diyan sa Legazpi, maray na aga kay Madam Beth Costa. Yan, sa tuyang amigo sa Costa Enterprises. Amiga ta dyan, amigos, mga barkadas sa Costa Enterprises. Good morning! Yaon kompleto ang sa indang gamit, ha? Manlain-lain ba ya? Igwang gamit sa harong, sa may bandwidth yan igwang generator, igwang foam. Aray na agad yan sa Costa Enterprises, ha? Buda, susatuya man na barkada dyan sa Carzone Enterprises, ha? Carzone Accessories, dyan sa kataning ni Chakres. Nice knock in. Sa Carzone, sir, good morning mga sir, dyan sa Carzone Accessories, Rizal Street. Sa may Cres is knock in. Wakawak ang mga radyo kayan, siyempre, si Madam Pilar Akende, marhay na aga Madam Pilar, Gold Street and Good Luck Novelty, buda sa Forbes College, Forbes Academy. Madam Pilar Akende, mabuhay katabi. Sa First District Pading Jomar Bien. Ay, si Papa Jer na Bailo na, stay put lang sa house. Talaga naman, Papa Jer. Sige, puwerte yan. Diyan sa harong. Tamang-tama yan, Papa Jer. Relax dyan sa harong. Maghimasi na. Uso pa man ngunyan itong sunang tatahop padingnald sa Nigo. Garo da igwa pa, Angel, sa Indo igwa pa sunang tatahop padingnald sa Indo dahil diretso na sa kaldero. Si hugas baga. Kara Angel, iyo pa, nagtatahop pa pagkatapos, so, si saligsig bagan, pighali, so, nga po, sardit so dimlod. Pambahog sa itik pa to manok.
Oh, digdi sa to day na romos ang tulos duman sa rice cooker. Ano lamang Papa Jer ang pinag-preparar dyan. Ecstasy. Sa Gabos man at Tagalbay District, good morning. Buda sa Daraga, Mayor Vic, good morning. Mayor Vic, saludo kita sa padalagan akan administrasyon dyan ni Mayor Vic. May liderato. Taod-taod tapaguro restoryahan tayan. Kay naaga man, Sir Ato Lim, Petron Tap Gas Gasol. Yan sa Daraga. Masira mo ng pagluto, ang resulta kan linuto, Petron Tap Gas Gasol. Sir Ato, good morning buda kay Dr. Lim sa familia. Musta naman lamang si Yi na alaw rin. Buda dyan si Larry Rodriguez, ha? Sana madagdagan an sa tuya man na nag-arantabay pa. Paramdam ka mo sa kuyang numero 0926-0156-020. That 0926-0156-020. Smart yan 0961-759-0888 Smart 0961-759-0888 Smart and 0926-0156-020 Globe. Pading Jimmy, Pading Jomar, Pading Al. Partner ta dyan sa luwas, buda si Ans Luans. Sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Technical Control, the man from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Biyernes ngunyan, amang Diyos dapat enot sa Gabos. Viva Senyor Santo Cristo! Pasalamat lamang kay Senyor Santo Cristo. Diyan na hapon, may misa man alas 5. Live sa DCGB News Online. Pading Baldo! Morning dyan sa paraan tabay niya to sa Dapdap, ha? Mabuhay man kamo. Diyan sa Jigs Baldo Welding Shop sa Dapdap. Good morning! Newsroom! Ang sabuya pong malalauman, pait sa nang pait. Dahil sa napatanaon kan pagkaon na may timplang medyo may patis. Ano Papamar? Si Papamar. Papamar Dela is the name. Walang lusot po ang istorya. Sumada lokal. Buda mga pangyari national, international na igwa po nin epekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang individual asin bilang komunidad nasyon. Walang lusot po yan. The man with an eagle eye. News Manager Mardela. Balik na siyempre. Andito na. Nagkaon siya ng mais. Yan. Si Ramon sa sweet corn. Angel Mostasa in the house sa production. Welcome back, Angel, ha? Production. Yaon si Richard, buda si Tricia. Sindaman po mina palusot kan sa muyang broadcast po sa bilog na kinaban dyan sa internet. Taduan sa muyang broadcast ngunyan, internet, DZGB News Online, buda sa YouTube. Yan. And syempre sa AM band, DCGB AM. Yan, bilog na Riyon 5. Maray na good morning. 212. Maray na good morning. Sa DCGB, Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, may bulos nin informasyon. Tulos tang ilaog. Pading Jomar, good morning, what's happening? Salamat, Paring Pio. Kumusta ang signal ko tabi dyan, pare? You're coming in 5x5. Please go ahead, pare. Roger, pare. Live kita sa Zoom. Ngunyan, tama kakaulay ta live ang Chief of Police kan Santo Domingo, si Police Captain Philip Nathaniel San Buenaventura, tabi Paring Pio, para aramon pa ining development kan nangyaring holdapan digdi sa 7-Eleven kan Santo Domingo kang nakalihis na pets sa 17 aga. Yes. And may na-arrestar na silang tulo in kasubanggi pig inquest na initabi Paring Pio.
napagaraman niya to na pati o duman sa tulo sa duman ang dating barangay captain kan sa Bakakay ang mga gamit nindang motorsiklo kinarnapan asin pade may nakuha pa sa inda na sumpak asing toygan ipasa ko sa imo pade through Zoom si Police Captain Philip Nathaniel San Buenaventura para kuontang maray ang detalye kan naunambita na informasyon. Sir, live kita sa DCGB na sa ibong na linya si Pio Fernandez. Alat ko na pa dito pero may napindot ako. Oh, sige. Tawan tang maray na audio. Si Chief. Paano ba to? Close. Yan. Ibalit ka na lang siguro, ma'am. Yan. Yan. Okay. Pare, kumusta pa rin? Nahiling na malinaw ba kami diyan kasi Chief? Yes, okay. An audio ba ang video? Chief, good morning Tabi. Si Pio Fernandez po kan DCGB. Salamat po sa epigataong oras Tabi, Chief. Good morning. Yes sir, Pio. Good morning po. Good morning din sa inyong mga tagapakinig. Opo. So, sir, pwede po pakiistorya na kung paano kamo nakapag desisyon na sa investigasyon nindo nagluwas na uyan na mga personas ang sa angatan nindo ding kaso. Pakiistorya Tabi. Go ahead. Sir, upon receive po through telephone call ng report na may nangyayari nga pong hold-upan dito sa 7-Eleven convenience store dito sa Santo Domingo, Albay. Nagpunta po agad tayo ng pagdating natin doon sa convenience store is hindi na po natin naabutan itong mga suspect. And immediately, nag-conduct tayo agad ng hot pursuit operation. And nireview natin agad yung CCTV footage nitong nasabing establishmento para ma-identify po itong mga suspect po, no. Then nitong alas 2 ng hapon noong March 16 is nahuli nga natin itong si isang suspect sa nangyaring insidente at nagpositibo naman po na itinuro siya ng kanyang mga nabiktima, specifically itong cashier ng 7-Eleven. Then, pagkahuli po natin dito sa isang suspect, umamin din po siya at sa kanyang kasalanan at itinuro nga niya po itong dalawa pa niyang kasamahan na nandito nga po sa Bakakay Municipality of Bakakay po. And sa pakikipagtulungan po ng Bakakay Municipal Police Station at ng Albay Provincial Police Office PIO na nahuli nga natin itong dalawa pang suspect. So sinampahan po kagad natin sila ng reklamo through inquest procedure dito sa piskalya nga po. Opo. Sir Tabi, pwedeng mapangaranan ang mga ipinagsaangatan nindo nin asunto diyan sa prosecutor? Go ahead po. Ini pong na dako po is si Arnold po Bandola po. And ining sa follow-up operation pa po na aming kinundak, kaibanan po ining Bakakay Municipal Police Station at ng Albay PIU. Nadako pa po ining si Chodorico Celso and si James Cobilla po. Iyon, opo. Sarong certain Bandola, buda sudua pang kairiba Tabi. Now, Sir Tabi, itong so Bandola, kung taman sa kuyang pagkakaintindikan narration mo, iyan so pinagturo positively kan caser kan 7-Eleven, over? Yes po sir, siya po yung unang itinurong positibo sa pagtuturo po nitong mga cashier ng 7-Eleven na siya nga daw po ang biktima sa kanila. And pagkakuha po natin dito sa dalawang pang suspect is itinuro din po ng cashier ng 7-Eleven na sila nga din daw po ang mga nang-hold up sa kanila nung madaling araw po yun. Ayun. So gustong sabihin Tabi sir, puro through positive identification kaya sinda nadakop sa indong
at pursuit and iyan na nasa angatan na ng inquest tabi sa prosecutor tabi, over. Yes po sir, tama po. Opo. Di anong kaso po ang ipinagsaangat tabi? Dito po sa sa municipality ng Santo Domingo, especially dito sa Santo Domingo Municipal Police Station, pinalangan po natin sila ng complaint, which is the robbery with violence against or intimidation of person. Then yung mga nauna pong mga insidente, especially dito sa insidente po ng pang-hold up at pangkakarna po ng motorsiklo, especially dito po sa First District of Albay, na sila din po ang mga itinuturong suspect ng mga kanilang mga biktima is magpapile pa po sila ng mga reklamo po through regular filing po, no, ng mga reklamo nila sa itong mga nahuli nating suspect. Iyo po. So dyan sa 7-Eleven, balikan ta po tabi, Chief, ito robbery hold up ba yun tabi, over? Yes po sir. Opo. Now, sa paglataw kan mga pangaran na iyan, igwa pang nagburot pa na mga complaint pigtuturo sinda sa pangharabasan buda pang mga motorsiklo pangkuko atabi, over? Yes po sir, marami pong pumunta dito sa ating istasyon na positibo pong itinuturo din sila na sila din ng suspect sa pambibiktima nga dito sa mga biktima, especially po dito sa munisipyo po ng Bangkay Albay po, no? Opo. Now, tabi, sir, ini kung muna inquest na, ano yan po, dyan na sinda sa kwan, sa kulungan, dahil na basta-basta makakaluwas yan tabi, Chief, over? Yes po sir, sa ngayon po, nandito sila sa kustodiya ng Santo Domingo Municipal Police Station. Opo. Sir, ano ang background, if you may, kan tulo na sospetsados? Please, go ahead po. Ini po si certain Pandola is, sabi niya po, na small time businessman, no, which is yung po yung nangalakan, yung mga scrap, repair ng mga electric pan. Ito naman si certain Mobilya is tauhan niya daw po, no, isa tauhan niya dito sa kanyang small time business. And ito naman pong si certain Celso is dati pong barangay kapitan dito sa barangay Banaw po. Nako, dating kapitan del barangay po, sa anong lugar po yan, sir? Sa barangay Banaw po ng Bangkay Albay. Ay, nako, sus Mariosep, oho. O di, gura no so na kulimbat ni na dumantabi sa 7-Eleven. So, nagkakahalaga po ng 4,061 pesos itong nakuha nila dito sa 7-Eleven convenience store po. Ay, opo. O di, sige tabi, sir, congratulations. And ano po sa indong assessment, makusog ang kaso, airtight tabi kontra sa suspetsado? Yes sir, malakas po ang ating complaint dito sa mga suspect. Yun nga po, malaking tulong din po at malaking tulong din po ang paglitaw nitong mga iba pa nilang na biktima para masampahan pa po sila ng mga kaukulang reklamo po, no? Ayun, oo. Opo. By the way, tabi, sir, igo ba ganin monetary reward so alkalde? Parang 50,000, ano? Saan po ito mapapaduman? Go ahead po. Yes sir, sa ngayon po sir, wala pa po. Wala pa po kaming nababalitaan or ano. Mapupunta po ito sa mga nagbigay po ng, kung sakali mo pong meron, is mapupunta po ito sa mga nagbigay po ng impormasyon para matuntun po itong mga suspect natin. Okay. So duman sa nagtabang, informant, and si sayan maset kan criteria tabi kung si sayan qualified na makaresibi kayan tabi, sir. Go ahead po. Especially po, si Mayor Jun Nagwas po, no? Siya po yung
na bigay ng reward sa mga pagtuturo sa mga suspect natin dito. Nasa sa kanya na rin po kung ano po yung criteria na kanyang isiset para po maka-receive yung mga ng mga nagbigay ng impormasyon. Ito ang sinasabi po natin na reward po sa na ipinigay para dito sa nangyaring insidente nito dito sa Santo Domingo Albay. Opo. Bilang backtrack, Sir Tabi, ano so ginamit na armas kan grupo pang hold up? Go ahead. Dito po sa pang-hold up nila, dito po sa 7-Eleven sa Santo Domingo Albay, ang ginamit nilang weapon is isang sumpak at isang pellet gun na isang pellet gun po na kumbaga is parang caliber 45. Yan. So, yan ang mga weapons used. Ano po, Sir, hain ko niyan, Tabi? Ini po mga ginamit nindang armas at sa mga motorsiklong nakarnap ninda at itong mga nakumpiska natin na bala sa kanila is nandito po sa kustodiya po ng Santo Domingo Municipal Police Station. Opo. Sir, salamat, congratulations, and salamat sa informasyon. Yes sir, maraming salamat din po. Maraming salamat po din sa inyong lahat at sa ating tagapakinig po. Opo. Okay, Sige. thank you very much, sabi Chief. Balik ka na sa kuya. Yan, sige. Ayan. Okay, Pade. So, yan, Pade. Itong si Enot na nadakop na suspect, si Arnulfo Pandola, na dali ini, Pade, duman mismo sa Bulangan. So, betting station. Oh. Sa Pitmaster. Sa Talpakan. So, hinulpugay na kwata. Pigamit na, pigpadakol na sa paagi kang pagbulang. Tama rasa pa. Sige. Then, igwang-duwang motorsiklo digdi na kumpiskar sa mga pulis parehas ining kinarnapan Po. na confirm na ining kinarnapan tapos padil na nako sa saindan sa sumpak pero sa itsurang 45 diba tapos sarong pellet gun sukawatan Yes. pag binadil ka pa din nagluluwas sa plastic ba yung pellet Oho. yung ang ginamit kan mga suspitsado sa pag-hold up. Roger. So, dakulo na insidente ni harabasan sa Bakakay ang nangyari bago nangyari di kining insidente sa Santo Domingo kaya naglalaom sa mga taga-Bakakay na baka lamang mapurupundo na duman sukar na pingkan mga bihikulo so mga panghabas na pangungulog pa duman sa mga biktima as hindi ba pang pang-hold up na insidente duman dahilan kan pangyaring nagkadarakopan mga suspitsadong ini di sa Banwaan kan Santo Domingo. Right. Yan tabi pa di ang mga dagdag na mareta. Salamat kay Police Captain Philip Nathaniel San Buenaventura ang Chief of Police kan Bakakay. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar and thank you so much kay Chief Philip San Buenaventura, Chief kan Santo Domingo PNP. Standby pa ding oras Pilipinas 9:35. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bilis! Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. Para sa dekalidad asin abot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Fun Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang makapitin. Kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neo
Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Knock knock. Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock. Who's there? Ako mabang. Ako mabang. Who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Kauswagan ipapadagos. Mabuot asin makatawo. Suporta sa kababaihan. Sarabay kita gabos kay Girosan. Kauswagan ipapadagos. Mabuot asin makatawo. Nakita Geraldine Rosal. Sa tuyang lider na may pagmakulog siya si Sarabay kita gabos kay Girosan. Kauswagan ipapadagos. Mabuot asin makatawo. Nakita Geraldine Rosal. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na tambayan at pasyalan. Bukas na para sa kwentuhan, inuman. Bilis ang barkada ay tawagan. Bukas ka na ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Para salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Para salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tara na, salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na alaksan. Alaksan FR. Para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Anagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Haloy na sa tuya na nagsiserbi. Uun pa kayo ining si Rolly Rosal. Ang segundo distrito, pinadabal niyang maray. Itama ang presyo, kan bye-bye sa albay. Dakol na naginibo, dakol pang magigibo. Rolly, Rolly, Rosal sa pag-asenso. Rolly, Rolly, marhay na pag-gobyerno. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients,
Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from January 1, 2022 to March 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 1681 series of 2021. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra variants. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Dadapol na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na. Wow, fantastic Bobby. Just
si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Siya si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yes, siya, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, siya, no. Yes, siya, no more. Yes, siya, no. Yes, siya, no more. Yes, siya, no. Yes, siya, no. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Gintong dagat ang pagitan, San Miguel, Pilsen. Ang nasa pagitan, gintong dagat ang pagitan mo at iyong kasama. Nang nagkalapit na magkahiwalay ang kahapon at bukas. Gintong dagat ang pagitan, San Miguel, Pilsen. Ang nasa pagitan, laging nasa pagitan. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Daming workload all day. Pero it's Friday! Beer call it na! Yeah! Drink responsibly. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Diretso na kita kan mga informasyon hali dyan sa luwas. Inutunta si Pading Al. Compadreng Al, marahay na aga. Please go ahead na. Maray na aga pa sabay-sabay na ang mga patrabaho ngunyan kan mga nasa solar water system projects kanako Bicol Party List. Siring sa naipangako ninda Congressman Saldico asin Congressman Pido Garbin Jr. May eleksyon kidai, doro-diretso talaga ang mga water system projects na ini. Dahil sa royan kan mga priority project ninda sa ako Bicol, ako na kinakaipuan talaga o kaipuan talaga ini kan mga residente. Digdi sa Legazpi City, tad na pa rin mga patrabaho ngunyan, ani ba tapos na mga water system projects, magapuon sa Kagbakong, Bariis, Bangkerwan, Imalnod, Humapon, Sitio Malangka, Taysan, Istansa. May mga ongoing pangunyan sa Sitio Anunang, Kanumapon, Sitio Pulikikan, Maslog, Sitio Tiko-Tiko, kan Taysan, Piga Drilling naman, Iguana sa Lamba, Mapon man sa Sitio Pangulo, asin Sitio Pigbidayan kan Maslog. May mga masunod pa. Tulong team sini pani na nagtatrabaho ngunyan. Paralit-palit sindaan sa sarong team, iyon drilling team.
panduayo sa construction asin iba man na team. So naka-assign man sa solar kaya palit-palit sila sindapani pero haros sabay-sabay na bigkatrabaho yan. Digdi sa Southern area kan Legazpi and parte ini kanay pangaw kana ko Bicol na Bicol wide saro ini sa mga priority projects inda patubig lalo na sa mga ararayong barangay. Yan papadian informasyon digdi sa South area kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Dire-diretso kan istorya. Paghali kay Pading Al, dyan kita kay Ans. Aramon taman ang bit-bit na informasyon, Ans. Go, go, go! Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, aprobado o sinpirmado na ni Alcalde Noel Dosal ang bagong ordinansang ipinao na aprobahan sa Sanggunian Panlungsod kan Legazpi may kinaraman sa pagmando na ang gabos ng mga mayor ng mga establishmentong yaon digdi sa laog kan syudad kan Legazpi kinakaipuhan na magkaag o kaya magbugtak ng courtesy seats para sa mga PWD, pregnant women asin man ini mga senior citizen. Kung magigirumduman kan mga nakalihi sa semana, pinagbubusol pa sa naini ni Konsehal Diego Obido ang pamayo kan Special Committee on PWD asin senior citizens sa Sanggunian Panlungsod kan Legazpi para man sa katuyuhan na maski na nga ni daw iguanin na national laws o mga leya sa level nasyonal, may kinahanglan di mas mapakusog pa ang implementasyon kan siring na bagay. Diego Obido is the name. Yes. Sinasabi ko sa iyo, Diego Obido. Daing absent. Oh, numero ano nga ni si Diego? Nalingaw ako. Hindi, bako sa karaw, he's a performer, Sangguniang Panlunsod. Yes. Si Diego na Obido. O yan, sige. And ang si Isay man tabi sa piyo na mabayolag digdi umado na kutindang magbayolar na establishmento ang first offense igwanin notice of violation o kaya warning. Ang second offense mabayad sinda o may penalidad na 5,000 pesos. Mantang ang third and final offense mabayad man giraray ki 5,000 pesos alagad kasabay na digdian na pagsuspender ka na business permit. Malilipsan ang suspension ka na permit in kaso na mag-complain na sa siring na ordinansa ang establishmentong nagbayolara. Ang ma-implementar kan siring na ordinansa yung CSWDO, PDAW o ini nga Persons with Disability Affairs Office, Office of the Senior Citizens Affairs, Business Permit and Licensing Office, kaibahan man ang City Engineering at City Legal Office. Sigon kay Rosal, asin man sa Sanggunian Panlungsod kan Legazpi, naglalaom sinda at talagang ma-implementar mainiis ang matauan ng hipon digdi sa syudad kan Legazpi. Alam mo, this is a classic example na kung nagkatrabaho ang Sanggunian budaan miyembro, say for instance kay Kagawad Diego, City Councilor, kung nagtatrabaho na ipigapasar na lakdang may laman, daing dakol na diferensya, pipirman tulos ang kan chief executive. O hilingan na ini, yan na mga sa PWDs. Igwaning nominal fine plus revocation of license. So ano nang daing magsurunod ka iyan ang yaon digding establishmento di negosyos. Sabi nga ni Piyo ni Councilor Jag, para nga ito kawan yan, dito makapag-complain. Tama si kinataka Kagawad Diego, City Councilor, para nga para tukawan, tatadain makapag-complain, mabugtak lamang dyan sa lugar nindanin espasyo na conducive sa seniors, PWDs, pregnant women, natatadain nagkakasunod yan, kaipuhan pang magpasar ng lakdang si Kagawad Diego. Diba? So, magayon na lakdang yan. And in fact, nahiling man ni Mayor Noel ang logic ka yan, buda ang sabi na nga ni wisdom, kaya yan, permado na. Yes. O di, ipapautom na digdi sa Legazpi. After 30 days sabi si Pita, pero may pigsusunod pa sa publication kayo ni tapos so IRR, then oras na makompleto ito, dapat i-implementar na daw sa syudad. Roger, tabata iguaning nominal fine, buda revocation of license, kay puan sumunod duman sa prosedimento. Pero diyan pa pabayaan ni Diego na Obido, si Diego pa. Nasabi ko si alam na Diego alam Obido. na 2022. Congratulations kay
Kagawad Diego Obido. Yan. Yes. Sige. And sabi sa Pio, good news sa lado kan PWD, pregnant women, asin man senior citizen sa syudad kan Legazpi. Ans Galero, DCG. Salamat, Ans. Na istorya. Diyan sa luwas. Diretso. Bulos ka ng mga informasyon. Congratulations, Kagawad Diego, City Councilor Diego. Yan, permado na ni Mayor Noel. So, ibinusol mo na lakdang diyan sa Sanggunian. Diyan baga sa tarpaulin niya, so kaitong nakaaging mga taon, the working city councilor. Yan ang sinasabi. Pading Jim, kumusta man dyan? Good morning sa third. Yes, salamat Abi Pade. Sa good news kita sige baga nalangkaw kan na produktong petrolyo. Ngunyan, mga tricycle drivers, yan dapat na makontrol man. Na dahil man magbataas kan na pamasahe sa riding public. Roger. Sa makahirap man kayo ng mga riding public, na dahil man sinda, huhugutan ninda itong 200 pesos. Iyo, oho. Ngunyan, uning lokal na gobyerno kan syudad ni na Ligaw, ang sangguniang panlungsod, nagformular ni na mga ideya lakdang na mapugulan ini. Sige. Na mga petisyon kan mga tricycle drivers sa masubsidize ang lokal na gobyerno sa kondisyon na dahil sila magpa-increase in pamasahe. Yaw digdi ang Chairman Committee on Transpo, sangguniang panlungsod si Kagawad Mado Manlangit. Aramo niya to kung piraan inalokar kan LGU, Ligaw City, and nuarin ini itatao na subsidyo para sa petrolyo. Sir, Kagawad Mado, si Pio po sa Angkor sa DC. Hello, good morning po, Sir Pio. Yeah, opo. Kagawad Barhay Naga, salamat sa oras. Anong pasistema tabi na pagtaon niya to ning subsidyo para sa tricycle sector dyan? Go ahead po. Okay po. Ini po nung first na inallocate namin na 2 million, naka-apat na release po kami kayto mga sa tricycle. Ngunyan, ang problema baga, Sir Pio, sige pa lang kauningan sa atong petrolyo. Kaya nag-isip po ang Sangguniang Panglusod na magkaigwa manggiraray ng another budget or ma-release na magkakainan naman ng another tranche. Kaya mag-ano na naman kami, mag-allocate kami another 2 million para po magkaka-release naman kami ng pang-5 beses na fuel subsidy para sa gabos na para tricycle digdi sa Syudad ng Ligaw. Opo. Ang 2 million tabi, sir, igwa kita ning siguradong mahuhugutan kaning fundo tabi, over? Iyo po. Actually, nahanapan na namin ng funds. Then, nag-first reading na kami sa Sanggunian. Then, nagkaroon na kami committee meeting with the budget officer and the city treasurer's office. And lahat ng concerned officers, nag-meeting na kami king Pauno ma-implementar again kading fuel subsidy. Opo. Saan po huhuguton ining additional na 2 million? Go ahead po. Ang dangog ko sa budget officer ay pwedeng idikadi sa CDRR, so City Disaster Risk Reduction Office na igwa pasinda ng mga natatada ng budget na pwede tang i-supplemental para dumang kita makakuha ng additional na 2 million. Opo. Now, 2 million, sisay po ang beneficiary. Who will be the qualified beneficiary? Is it the operator or the driver can tricycle over? Ang nakabutang po ito ay yung mga registered franchise holder kasi Commission Sir Pio, operator ka na at the same time ay ikaw ay driver na. Ngunyan, ang makakakuha pag driver-operator, main operator. Yan, oho. So, duman sa operator, itatao tabi, so cash over? Apo, cash. Opo. Cash po yan itatao. Opo. Gura no, ang marireceivikan mga operators over? Dati, nag-release po kami ng 600 per month. Ngunyan po, nagpabago-bago kan presyo ni kan gasolina. Kami na 500 pesos every 15 days.
Kaya kung sige-sige pa ano niya, another 15 days, pwede siya makakuha sa lugning sa bulan, makakukuha po sila ng 1,000 pesos. 1,000 pesos. Now, pirang bulan po yan masustinir tabi kagawad Mado? Hanggang sa igwa po kita na natatada di kang inallocate ng 2 million, ngunyan, king halimbawa, naubos na ito, hanap kita, may mahanap pa kita ng funds para matabangan tayo ng mga para tricycle babies sa siyudad ng Ligaw. Opo. On what condition na mataog kita kayan, nadaisin na mag-petisyon ng fair increase diyan sa sanggunian, over? Ako man po, nagpapasalamat man ako sa mga ipagod sa tricycle na nakikita man nila na ang talagang matatamaan pag sila naglangkaw ng pamasahe. Itong mga pasahero na talagang madidipisilan. Kaya very cooperative man po kan grupo ng Todo dito sa Ligaw at inassure man namo na hindi kami sa siyudad ng Ligaw, mga opisyales, naghanap man kami ng mga medyos. Kimpaw naman po sila matatabangan. Yun, So, ma-avert pag-increase sa plete sa tricycle dyan. Yes. Opo, Sir Pito. Opo. Nuarin an sa Indo kaya na target na makakaputan na ka na beneficiaries ang kas mismo na yan, over? Maano po kami, may schedule kami, first week of April. First week of April, matao po kami. Ngunyan po na March 21, 22, igawan po makaitatao man po sa ating Congressman Fernando Didi Cabredo na aliman po sa disperso niya na matawan po siya ng subsidiya para sa mga para-tricycle. Ngunyan, kaya nag-move na kami ng first week of April. Okay. Sige tabi kagawad Mado, sir. Kung nigwa kang gusto man na ipaabot dyan sa mga Tagaligaw, specialmente sa transport sector, go ahead. Okay, ilan po, maraming salamat po sa pagtaon niyong oras, Sir Pio. Sa atong pong mga para-tricycle, arasyenta na medyo naampang kita sa medyo mabugat na sitwasyon. Basta rest assured na kami po, hindi sa Sangguniang Panglungsod, sa pamamayo po namin Vice Mayor and Mayor Pati, kami po nagagibong mga lakdang kumpono tapakadi may pagagaan kana sa ating panghanap buhay pang rural daw. Yun lang po, Sir Pio, at maraming salamat po sa tayo niyo pong oras. Thank you so much, mabuhay. Okay, mabuhay po, DCGB. Sige po. Okay, so yan tabi pa ang mga good news man, lakdang kan lokal na gobyerno kan Ligaw City, pamamayon kan Chairman Committee on Transpo, yan man si Kagawad Diep David, sanggunang panglungsod kan Ligaw Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jimmy, kasabay si Kagawad Maduman Langit, and yaon man si Kagawad Diep David, sanggunang panlungsod Ligaw. Congratulations and magayon na lakdang an kan lokal na gobyerno masubsidize matawan ni dagdag na tabang financial tricycle sector diyan sa Ligaw. Mabalta programa pakalis kan hanap buhay news break, station break. Thousands of choices, more than just food delivery. Meron pang pick-up shops at groceries. Foodpanda, nandito na. It's convenient, ang saya. Download the app and tap to order na. Foodpanda, nandito na. For food and more, delivered, yeah. Nandito na ang Food Panda. Order today. Hey Legaspi, Food Panda is here. Enjoy the best deals. Download the app and order now. Si Vice Duplex Tagman sa Albay #1. Na mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Duplex Tagman, abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madalion mong ranihan. Vice Duplex Edsel Grex Lagman. Sa pusong misya #1. Basta lagman, tulos pinatapang. Si Vice Grex Lagman. Tatak lagman, tatak lagman, tatak lagman. Si
Ibayos ko, Grace Dagman. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Team the F kita, Team the F kita, hindi kadamay ka, hindi kadamay ka, mga problema sa indang rinisulba. Jam the F sana, aprobado ka, sedisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya, Carlito Pilyodo, mawag uswag kan manito. Pagkaisipon ta, trayong pang manito, laumon nindo, marhay ang serbisyo. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gabos na makumpleanyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man, 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet tabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ang sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga burubarangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 19. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Pigaadalan kan Department of Trade and Industry ang panibagong implementasyon ng suggested retail price sa mga piling produkto kasunod kan panibagong aumento sa presyo kan nagkaperang produkto. Sinabi ni Trade Assistant Secretary Ann Kabutchan na kung magkakaigwanin bagong SRP list, iningon yan ang sa indang pigaadalan pa. Sa iyang ipinaliwanag na kung mataw sindanin bagong SRP bulletin na may price adjustment, aram ninda kung ano ang magiging epekto dahil tama lang kauman ang presyo kan mga kung kaya maigot nindang pigaadalan ang siring na bagay. Yan ang palas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Para sa dekalidad, as inabot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum, at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan.
Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop, mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef or pork meat, isaw, fish or squid ball, kikiam at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakaparado ka na. Kikita ka pa! Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Vistado na mahigos na servidor. Malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatodin, pag-asenso asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan pag-asenso. Kay Nonoy Cap, Adrian Salceda. Julius Manahan, Certified Best Cafe User. Isang patunay na maganda ang benepisyo sa katawan ang bigay ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, ang kuya ng bayan ng Daraga Albay. Isang broadcaster, vlogger at siklista. Sa aking pagbibisikleta, maganda ang epekto nito sa aking katawan. Bago ako pumadyak, umiinom muna ako ng Best Cafe para lalo akong lumakas saan man ako pumunta. Best Cafe muna, bago padyak. Julius Kuya Chap Manahan po, Best Cafe User. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Si Pading Jim, standby giraray Pading Nal, sandali at inaayos ang linya hali dyan sa 3rd District. Good morning tabi sa gabos na taga-Tabaco. WGB 106.9, naka-live dyan ang DCGB Tabeno. Good morning dyan sa sa 1st District. Dyan sa Tabaco kay Mayor Crisel, maray na aga tabi, Alcalde Crisel, kan Tabaco. Dyan man sa Daraga kay Mayor Vic Perete, maray na aga tabi dyan sa imo. Standby pa din Jim, and pigaayos ang sa imong linya. Duman muna kita kay Luwens. Luwens, go, good morning. Hello, Luwens. Good morning. Yes. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na aga sa gabos na mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta, huminagad nin halawig na pagsabot sa publiko. Ang Albay o kaya ang DPWH Albay 2nd District Engineering Office sa mga maatraso mga motorista sa pagkondusir nin mahiwasan na road repairing project na pinagigibukan sa indang opisina digdi sa daang Maharlika Highway sa mga barangay kan Namantao, Banyag, asin Malabog kan Daraga Albay. Ini ani pinagunambitan sa DCGB News the DPWH 2nd District Engineering Office spokesperson Richard De Jesus na ini parte na daw kan primerong arangkada kan pagpakarhay kan mga lubak-lubak ng parte kan tinampo sa daang Maharlika ngani na maging ligtas sa mga motorista. Ini kasimbagan man sigun kay De Jesus
sa pigrereklamo kan mga daragenyo na an Maharlika Highway tabi Serpio na regular na pinag-aaragihan in manlain-lain na behikulo pasiring sa sur na parte kan Kabikulan as in Visayas region katalagang lubak-lubak naman ang gaddaw an agihan as in delikado sa diskwido. Pagkatapos na trabaho na ini na magdudurar sagtod sa Mayo 10, 2022, masibok naman sinda paabante sa Timantong sagtod sa may Baskaran area ngani na masimbagan man ang pagsolusyon sa problema kan malubak naman na lugar na sa presente iyuman ang concern kan mga residentes. Ang tangapudan ni De Jesus sa publiko sa mga nag-aaragi sa lugar, umagi na lang sa ibang mga ruta, arog kan mga minasunod, unhali sa Maynila, pasiring sa Sorsogon o Legazpi, mag-agi na daw muna paramihan tra sa Kamalig, Tagaytay, Tabon-Tabon Road. Undaraga naman, pasiring sa Maynila, umagi mo na sa daang Maharlika, Peña Francia, Tagaytay, Kamalig Road. O kung hali naman sa Sorsogon, pasiring sa Legazpi, umagi sa may barangay Mayon, Anislag, Mariawa, asin Taysan Road, asin anak siring na bagay na ugmaman daw ang lokal na gobyerno sa pakikipag-ulay kan DCG Beños kaya Daraga Municipal Engineer Pierre Montaliana dahil antay ni aloy naman daw nindang pinaglalauman na ma-repair anda ang Maharlika Highway katalagang sa presenteng kamugtatan ka ini kung magpapadagos na malubak asin padagos pang magparalala talagang maging gikan daw ini diskwido kaya sindaman nagpapasalamat sa DPWH 2nd District Engineering Office dahil anta tinawanan ni kasimbagan ang aloy naman nindang pinaglalauman na maaksyonan ang siring na tinampo. Roger. Yan, tabi. Yes. Go ahead. Sige. Yes, yan tabi Sir Pio ang mga dagdag na istorya halidigdi sa Daraga Albay. Ako po si Lawrence Bursi Barsana. Salamat Luwen sa dagdag na istorya diyan sa Daraga no. Rerouting yan diyan sa pagtrabaho na kan DPWH 2nd District Engineering diyan sa may Banyag area na. Iga po danta, we try ma-connectar kita kay Director Anthony Noida, Abogado Noida ng DILG. May busy duman sa sarong linya kay Director Noida baka lamang available ha. Naihapot kaya kita bilang chief man siya kan IATF Bicol. Sana ma-accommodate kita rin sa sarong linya. Ang problema tabi naman sa smart niya baka may kahuron ako. Ayos. Sana makalaog kita. Oh, yan. Kundi na kita. Paaram na kita nin programa para mientras nagaring. Duda ko may kahuron sa ibang phone. Sa sarong phone si Director Noida. At DILG and Chief Mansiakan Interagency Task Force Bicol. Ihapot ako ta na why we remain nasa alert level 2 an Albay budaan iba pang lugares despite the fact na hababa naan sa tuyang numero kan mga kaso nin COVID. O day balik mapaaram na kita para mentra sa programa digdi po sa tingog kan Banwaan sa Lunes na lang siguro o kaya dyan na hapon. Sa pangarang kambilog na offer sa nag-reboot lang kita kan sa tuyang kuang kaya digdi ining computer. Kami po nagladaom na natawan mi na naman kamo nin serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa semanang ini. Sa pangarang kambilog tropa, happy weekend po. Salamat amang Diyos ang magbantay. Tulos masunod, News Manager Mardela. Ako po si Pio Fernandez. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga
sa eskwelahan. Mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pastiko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment